Yo! What's up mga katroops? Gusto nyo bang malaman kung papaano ka hindi makaka-copyright ni YouTube kahit kailan? Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, my name is Joseph Bernabe and welcome sa pamilya ng mga katroops! By the way, ang video na ito ay part 2 ng nauna kong ginawang video. At ang video na yon ay tungkol sa mga karaniwang nagiging problema ng mga small YouTubers kung bakit sila nare-reject sa tuwing nag-aapply na sila sa YouTube monetization or YouTube partnership program. Panoorin niyo saglit ito. Marami nga akong kilala dyan na hit na nila yung requirements ni YouTube na 1,000 subscribers at 4,000 watch hours. Wala rin silang copyright strike miski isa. Hindi rin sila na copyright claim ni YouTube. Pero yung nag-apply na sila sa YouTube Partnership Program, rejected sila. Kung hindi mo pa napapanood ang video na yon, pwede mo siyang panoorin pagkatapos ng video na ito. Ilalagay ko na lang sa description sa ibaba yung link ng video na yon. Okay, alam ko excited na kayo. For today's video naman, ang pag-uusapan natin ay saan nga ba kayo pwedeng makakuha ng 100% free copyright materials like images, video clips, and music. Marami sa ating mga vloggers or content creators, ito ang isa sa pinakamatinding struggle natin sa paggawa ng content. Hindi natin alam kung yung mga kinukuha nating materials like images, video clips, and music sa mga iba't ibang websites, hindi tayo sigurado kung ito ay libre nga talaga. May chance kasi na kapag ginamit at in-upload mo ito sa iyong channel, ang nangyayari kasi minsan ay nakaka-copyright tayo. Which is, nakakagulat at nakakapanlumo naman talaga. Diba? Minsan pa nga, sasabihin nila, copyright free daw. Pwede mo itong gamitin sa video mo. Pwede mo daw itong gamitin ng libre. Halimbawa, music. Tapos, in-upload mo ito sa channel mo. Magugulat ka na lang, after ilang araw, makakatanggap ka ng copyright claim. O di ba ang saklap? Sino dito ang na-copyright na? Itaas ang kamay! Iwagayway! Meron akong na-discover na isang website na kung saan pwede kang makakuha ng 100% free copyright materials like images and videos na pwede mong magamit sa mga videos mo at i-upload sa channel mo nang hindi ka makaka-copyright. Eto pa ang good news dyan mga katroops. Pwede mong gamitin ang mga materials na ito even without giving credits to the owners. O di ba amazing? Yeah! Alam ko excited na kayo, kaya ituturo ko na in 3, 2, 1! Okay mga katroops, ngayon ipapakita ko sa inyo kung saang website ba tayo pwedeng makakuha ng mga 100% free copyright materials like images and video clips. So dito, una, punta po tayo ng website na Pixabay.com. Yan. Okay, mga katroops, so eto po yung website na sinasabi ko sa inyo. So paano ba natin malalaman na legit ito? Pwede tayo makapag-download ng mga free images and video clips nang hindi tayo makaka-copyright na pwede nating i-upload sa ating YouTube channel. Yan, so basahin natin yung mga frequently asked questions mamaya, no? Sabi dito, sa mismong website nila, yan, sabi dito, free images and videos you can use anywhere. Pixabay is a vibrant community of creatives sharing copyright-free images and videos. All contents are released under the Pixabay license which makes them safe to use. Ito yung sinasabi ko kanina, without asking for permission or giving credit to the artist, even for commercial purposes. O, di ba mga katroops, ganun kaganda ang website na to. Okay? So, click natin tong learn more. Yan. So, basahin muna natin yung ibang mga frequently asked questions. So, what is Pixabay? So, ito yung nabasa natin kanina. So, safe to use without even asking for permission or giving credit to the artist, even for commercial purposes. So, ito rin yung nasa kanina. So, number 2 question. Can I use your images? Yan.
You can copy, modify, distribute, and use the images even for commercial purposes, all without asking for permission or giving credits to the artist. However, depicted content may still be protected by trademarks, publicity, or privacy rights. So, number 3, may Pixabay images be used on Facebook and other social platforms? Yes, you may use Pixabay images on social media platforms. So, ibig sabihin, pwede nga natin siyang magamit sa mga YouTube videos natin. Yan. So, number 4, why do I find Shutterstock images on Pixabay? Okay, so ito mamaya explain ko sa inyo to, no? Kasi merong mga images and video clips na meron silang parang watermark na nakalagay Shutterstock. I don't know if narinig nyo na ito. Pero hindi naman lahat, mga ilan lang. Kumbaga may mga ilang images and video clips lang na merong watermark na Shutterstock. Pero karamihan na nandito is wala pong ganun. Okay, walang watermark. Basahin natin. Sponsored images are shown to finance Pixabay and to provide a choice of professional photos. So ibig sabihin, kaya pala yung mga ibang images ay merong watermark na Shutterstock, ito pala yung nag-i-sponsor sa mismong website na Pixabay. So ibig sabihin, dito sila kumikita. And then, next, safe search. How can I avoid inappropriate or explicit images? Yan. Pag nag-search kayo, may makikita kayo na enable search, safe search. So, i-check nyo lang po yan para maiwasan po natin makapag-search ng mga adult content. Yan. So, eto, yung iba na yan, basahin nyo na lang po. So, punta naman tayo dito sa, yan, sa license. Basahin din natin. Yan. So ano ba yung mga pwede? Although libre siya mga katroops, no? Pero may mga pwede at hindi, may mga allowed at hindi ina-allow si Pixabay na gawin natin. So dito muna tayo sa mga what is allowed. Number 1, all content on Pixabay can be used for free for commercial and non-commercial use across print and digital except in the cases mentioned in what is not allowed. So ito nga yun, nasa baba, mamaya babasahin natin. So number 2, attribution is not required. Giving credit to the contributor or Pixabay is not necessary but is always appreciated by our community. So ibig sabihin, even without giving credit to the owner, nasa sa inyo po yun, but is always appreciated by our community. So pwede nyo rin naman po na ilagay yun sa descriptions nyo para din naman ma-recognize sila. So you can make modifications to content from Pixabay. So yun yung maganda, no? Punta naman tayo sa mga what is not allowed. So yan, number 1, don't redistribute or sell someone else Pixabay's images or videos on other stock or wallpaper platforms. So bawal po nating ibenta yung mga materials sa iba. Okay, number 1, iwasan po natin yan. Number 2, don't sell unaltered copies of an images. Example, sell an exact copy of a stock photo as a poster, print, or on a physical product. So bawal po talaga natin gawing negosyo yan. Okay? Number 3, don't portray identifiable people in a bad light or in a way that is offensive. Yan. Number 4, don't use images with identifiable brands to create a misleading association with a product or service. Okay? So dito, sa baba, yan, meron siyang mga nakalagay na model and property release. So basahin natin. Yan, okay? So, ito yung mga exceptions. In addition to these common sense regulations, there is more to know. So, ito yung sinasabi na tinatawag na model and property release. Ano ba ito? Yan. Imagine, would you like to see your face in a TV spot without being asked for permission? No. Therefore, identifiable people must give their consent for public usage or their images. Yan. This is meant by the term model release. So, ibig sabihin pala nito, pag nag-search kayo, meron kayong mga makikita ng mga images na may mga model. May mga muka para mas safe din tayo. Pag gagamitin natin yung image na yun, kung gusto natin gamitin, tanong din tayo, mag-ask tayo ng permission dun sa mismong owner nung material na yun. Next, the same goes for private property, trademarks, and visible logos. Would you like to see your private home displayed, for example, on an advertising column without prior notice? Syempre, hindi. That's the reason for the so-called property release. The object owner must give permission to use pictures of his or her belongings. But the property release also covers special cases where designs or seemingly public buildings are protected. Yan. So, yun po. So, basahin nyo na lang po yung iba. So, yun po ibig sabihin ng model and property release. Okay?
Yan, so ito, punta naman tayo yan sa term of service. So basahin na lang din po natin ito. So balik na tayo sa homepage. Okay, nandito na tayo ngayon sa homepage ng Pixabay. So paano ba tayo makakapag-download ng mga free images and video clips? So una, kailangan lang natin gawin mga katroops ay magla-login lang po tayo. So yan, login po tayo. Yan, so mag-login lang po kayo gamit ang inyong Google, Gmail account, or Facebook account. Okay, so login muna ako. Okay, and then, eto na. Dito na po tayo, nakapag-login na tayo. So mag-search po tayo. Yan, click natin to mga katroops para makita natin. Ito yung mga choices mo, no? So pwede ka mag-search ng images and videos. So punta muna tayo sa images. So halimbawa, search natin, sunrise. Yan. Okay? So, ito pala yung kaninang sinasabi niya mga katroops, no? Yung safe search. Yan. Click lang natin yan. And then, yan. Pwede na tayo makapag-download ng mga images. So, halimbawa, ito, download natin mga katroops. Yan. So, click lang natin itong free download. Yan. And then, ang maganda dito mga katroops, high resolution na siya. So, ito, nakaka 4K na ito. Then, download natin. Pagka-download mo, yan, okay na. Na-download mo na siya. So, ito, may mag-a-appear lang yan na ganito. Yan, sabi dito, crediting is not required but linking back is greatly appreciated and allows image authors to gain exposure. You can use the following text. So, ito, no? Yan, pwede mong, although hindi siya required, mga katroops, na magbigay ka ng, mag-ask ka ng permission sa owner, sa author, or magbigay ka ng credit sa author, hindi naman siya required. Pero kung medyo gusto mo naman, kumbaga, bigyan sila ng konting exposure, or medyo may konting kaba pa rin sa'yo na baka ma-copyright ka, pwede mo pa rin kopyahin ito. No? Ayan. So, saka itong URL. So, ito po yung ilalagay mo sa descriptions mo kung gusto mong ilagay. Okay? So, yun po. Na-download na po natin. Check natin. Yan, di ba? So, ang galing. So, ngayon, back tayo. Mag-download naman tayo halimbawa ng mga videos. So, search natin, halimbawa, subscribe. Yan, okay. So, maganda dito, mga katroops, pwede rin kayo mag-search ng mga green screen. So, halimbawa, ito, katroops, download natin. Play natin. Diba? Naka-green screen siya. Pwede mo magamit sa video mo. So, download mo. Yan, highest resolution, nasa sa'yo yan. Then, yun, okay na. Na-download mo na. Okay, search pa tayo ng iba mga katroops. Halimbawa, ito. End screen. Yan. Okay, so ito yung mga pwede mong ilagay sa dulo ng YouTube channel mo. Ang daming magaganda. Halimbawa, ito. Oh, di ba? Lalagay mo dito yung logo mo, parang subscribe, tapos eto yung dalawang video mo. Galing, download natin. Oh, di ba? Tapos may ipapakita pala ako sa inyo mga katroops. Yan. Halimbawa, ito, yung kaninang sinasabi doon sa frequently asked questions, may mga makikita kayo na mga videos and images. May mga ilang videos and images na merong nakalagay na watermark na Shutterstock gaya nito. So ano yan? So hindi mo siya mada-download basta-basta ng libre. I mean, pwede mo siyang ma-download, kaya lang problema, may watermark. Okay, syempre ayaw naman natin ng ganun. So nasa sa'yo yun. Pero kung gusto mo naman ito talaga, itong video na ito, pwede mong bilhin yan mismo sa Shutterstock. Yun po, ganun lang. Napaka-useful po ng website na to mga katroops, nitong pixabay.com. Okay? Okay, pagdating naman sa mga background musics and sound effects, saan ba tayo pwedeng mag-download ng libre at safe mga katroops? Although marami naman talaga din sa YouTube, pwede ka mag-search sa YouTube ng mga music and sound effects, marami naman dyang libre, pero hindi po kasi lahat magagaranti natin na 100% copyright free lahat, diba? Itong ituturo ko sa inyo, ito po talaga ay 100% safe. Saan ba tayo makakahanap? Yan, so punta lang po tayo dito mismo sa ating YouTube studio. Yan.
So dito pwede po tayo mag-download mismo ng mga background music and sound effects na libre. Click lang po natin ito, punta po tayo sa audio library. So dito po tayo pwedeng makapag-download ng mga free music and sound effects. Yan. Although mga katroops, pag nag-download ka naman po dito, limited lang, hindi kagaya sa YouTube talaga na napakarami. So ito talaga magagaranti po natin na libre and safe. Safe po talaga 100% copyright free. Okay? So ayun nga mga katroops, sana ay marami na naman kayong natutunan sa pagtambay dito sa channel ko. Kung gusto mo pa ng ganitong mga klaseng videos, mga YouTube tips, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe at i-click mo yung tiny bell button para updated ka sa mga kaganapan at kung may bagong video ako, ma-notify ka. Nagustuhan mo ba ang video na ito? I-comment mo na sa ibaba ang iyong opinion at huwag mo na rin kalimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa pag-ubos na naman ng oras mga katroops. Hanggang sa muli, see you on my next video!